Malusog na buhay mga kahapdinero. Sama-sama natin pangalagaan ang ating kalusugan at ang ating kalikasan sa pagtatanim ng mga masustansyang pagkain. Halina't magtanim. Welcome to my channel, Food Garden. Ngayon tayo ay magtatanim ng mustasa. Bago ang pagtatanim, ihanda ang mga kakailanganin para sa pagtatanim ng mustasa. Ano-ano ba ang mga kailangan para rito? Kailangan natin ng seeds, soil, water, fertilizer, insecticide, at mas maganda na organic yung ating gagamitin. Kailangan din ng spray bottle, shovel, at seedling tray. Kapag naihanda mo na, pwede na tayong magsimula. Step 1. Prepare soil and seeds. Ano ba ang itsura ng buto ng mustasa? Ganito ang itsura ng buto ng mustasa. Ayan, pagmasdan nyo ng mabuti. Kung napanood ninyo ang video ko sa pagtatanim ng pechay, mapapansin nyo na parehas lang silang maliit at hugis bilog at kulay itim. Saan ba pwedeng makabili ng buto ng mustasa? Pwede kang makabili sa mga pet shop at mga supermarket. Hanapin mo lang sa mga gardening section. Ang butong ito ay nabili ko sa halagang 45 pesos na mga 5,000 yung estimation. So ganun karami yung buto nito, at kung meron kang malaking lupain or taniman, sa halagang 45 pesos, marami ka nang may tatanim. Pero depende rin yan sa supermarket o tindahan na inyong pagbibilhan. Kasi minsan, mas mataas or mas mababa yung presyo. Ngayon, kung meron ka ng buto, dapat ihanda mo rin ang pagtataniman nito. Siguraduhin mong mataba ang lupang pagtataniman upang makasigurong magiging mataba ang iyong tanim. Kung naihanda mo na, pwede na tayo mag-proceed sa step 2, sow seeds. Ano ba ang magandang lupa na pwedeng gamitin sa pag-germinate ng mga buto? Pwede kang gumamit ng mga garden soil, coco peat at vermicast, at paghalu-haluin mo yung mga yon. Kung wala namang available sa inyo, kahit anong klase ng lupa, pwede na rin yon, basta mahalaga lagi itong basa or moist yung lupa para mas mabilis yung pag-germinate ng mga buto. Mabilis lang naman tumubo ang mustasa. Sa loob lang ng 1 linggo ay maaari na silang tumubo lahat. Karaniwan, napapansin ko sa loob lang ng 2 o 3 araw ay umusbong na ang mga buto. Pagkalipas ng 3 linggo ay pwede ka nang mag-transplant. Proceed tayo sa step 3, transplanting. Sa paglilipat tanim, siguraduhin mo rin na mataba ang lupang iyong pagtataniman upang masiguradong magiging mataba at magiging mabilis ang paglaki ng iyong tanim. Maganda na siguraduhin mong buwag-hagang lupa upang makahinga ng maayos ang mga ugat at makagapang ng maayos. Maganda rin na haluan mo ng manure o vermicast ang lupang paglilipatan upang maraming nutrients ang ma-absorb ng mga ugat ng halaman. Siguro mga 1 week before ka mag-transplant ay nakahanda na ang iyong lupang pagtataniman. Pwede mo ring sprayan ang lupa ng insecticide bago mo itanim ang mga halaman upang hindi pa mahaya ng mga insekto ang itatanim mong halaman. Then 1 week after transplanting, pwede na tayo mag-proceed sa step 3, add fertilizer. Mas mabuti na ang gagamitin nating fertilizer ay organic upang maiwasan natin ang mga harmful chemicals
na inahalo sa mga synthetic fertilizer. Maaari kang gumamit ng compost, vermicast, chicken manure or cow manure, o di kaya ay yung mga fermented juice o yung katas sa mga nabulok na pinagalo-halong mga sangkap galing sa kitchen scrap. Then step 4, maaari na tayong mag-apply ng insecticide. Kailangan ng pag-spray ng insecticide dahil kasama talaga sa pagtatanim ang nagkakaroon ng insekto ang halaman. Karaniwang napapansin ko ay yung mga uod na kumakain ng mga dahon. Karaniwang makikita ninyo ang mga uod sa ilalim ng dahon o di kaya ay nagtatago sa mga bagong usbong ng mga dahon at unti-unti na yung kinakain. Kung konti lang naman ang iyong tanim, pwede mo rin namang kunin isa-isa ang mga uod para di ka na mag-spray. Tingnan mo lang lagi yung bagong usbong na dahon. Karaniwan nagtatago sila sa loob ng mga nakatuping dahon. Kailangan araw-araw mong chine-check ang iyong tanim dahil minsan di mo pa napapansin yung mga maliliit na uod. Mapapansin mo na lang yun kapag nakain na nila yung ibang mga dahon. Pero kung marami ang tanim mo, syempre mas maganda kung mag-spray ka na lang. Sa pag-apply ng insecticide, siguraduhin mong na-sprayan yung bandang ilalim ng dahon kasi doon sila karaniwang nagtatago para maiwasan ang sinag ng araw. Tuwing kailan pwedeng mag-spray? Kung napansin mong sobrang dami ng mga uod, pwedeng after 3 days mag-spray ka ulit. Pero kung hindi naman, pwede kang mag-spray every week. Mas maganda rin na sa hapon ng pag-spray upang maiwasan ang pagkalanta ng mga halaman. Then 3 weeks after transplanting or 21 days after transplanting, pwede na tayo mag-proceed sa step 5, harvesting. Makapansin nyo na malalapad na yung mga dahon. Yun ang senyales na pwede mo na itong anihin. Alam nyo ba na ang mustasa ay napakasustansya? Mayaman ito sa vitamins at mabuti para sa ating kalusugan. Ang mustasa ay mayroong vitamin A, vitamin C, at vitamin K. Ibig sabihin, mabuti ito para sa ating puso dahil nakakatulong ito sa magandang daloy ng ating dugo. Nakakatulong din ito upang palakasin ang ating resistensya o yung ating immune system. Ibig sabihin, hindi tayo madaling tablan ng mga sakit. Maganda na meron kang tanim na gulay sa iyong bakuran. Magandang isama mo ito sa iyong tanim, ang mustasa, dahil madali lang itong alagaan at mabilis lang na panahon ang hihintayin mo ay makakaani ka na. Sa mga hindi pa nakakatikim ng mustasa, ang lasa ng mustasa ay medyo mapait pero hindi kasing pait ng ampalaya. Ang mustasa ay pwedeng kainin ng hilaw at pwede ring luto. Karaniwan ginagawa itong kinilaw, salad, buro o di kaya sinabawan kagaya ng sinigang sa miso. Sa pag-ani ng mustasa, pwede itong bunutin o di kaya ay gupitin ang mga malalaking dahon. Kung pangbenta ang tanim mo, mas maganda nang bunutin mo na lang pero dapat may nakaabang ka ng bagong batch na ililipat upang nang sa ganon, mabilis na lang ang iyong hihintayin para makaani. Pero kung pang personal consumption lang naman, pwede mo namang gupitin lang ang mga malalaking dahon at hayaang lumaki pa ang mga maliliit. Sa mga hindi pa nakapagtanim ng mustasa, alam nyo bang namumulaklak ang halamang ito? Tama ang rinig nyo, hindi lang yan namumulaklak, namumunga rin ito at doon nanggagaling ang mga buto nito. Sa mga hindi pa nakakita ng mga bunga nito, para siyang maliit na version ng beans or yung tinatawag na Baguio beans.
Siguro mga 10 beses yung liit nito sa bagyo beans. Hihintayin mong matuyo yung mga bunga at pwede mo nang kunin ang mga buto, tapos pwede mo na ulit gamitin iyon pang tanim. Ang kagandahan nito ay hindi ka na ulit bibili ng buto. Maaaring magtira ng mga kaunting mga mustasa para yun yung patandain at mamulaklak at magbigay ng bunga at makakuha ka ng buto. Napakasaya na meron kang sariling tanim, nalilibang ka na, nasisigurado mo pang malinis at sariwa ang ihahain mo sa iyong pamilya. Lalo na ngayon, kalat na ang virus sa ating bansa. Nakakakaba mamili sa mga palengke at supermarket dahil baka makapag-uwi ka ng virus. Kasi nga, di ba, hindi naman natin alam kung sino-sino ang humawak ng mga pinamili natin. Pati na yung pera ang sinusukli sa atin. Kaya nga kung meron kang sariling tanim, mababawasan na yung dahilan para ikaw ay lumabas. At mababawasan pa ang iyong pangamba na baka makapag-uwi ka ng virus. O ano pang hinihintay mo? Kung di mo pa nasubukang magtanim, bakit di mo pa simulan ngayon? Pwede mong simulan sa pagtanim ng mustasa. Sa mga dati na nagtatanim, maraming salamat sa panonood. Saludo ako sa inyong lahat. Kung meron kayong tanong o suggestions, paki-comment na lang sa ibaba at sisikapin kong masagot ang inyong mga tanong. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking channel. At kung gusto ninyong mapanood ang mga sumusunod ko pang video, pakiclick na rin ang notification bell button para lagi kayong updated. Pakishare na rin para maka-inspire pa tayo ng iba na magtanim. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nakapagbigay ako ng inspirasyon sa inyo na magtanim at ipagpatuloy ang pagtatanim. Hanggang dito na lang. Paalam!